Welcome back po sa channel po natin, si Richard. At sa pagkakatong ito ay magmumukbang po tayo ng pork knuckle patahumba with back fat chicharon. Tapos marami po tayong kanin dito, mga gulay. Tapos meron po tayong sukang manghang. Tapos may drinks po tayo rito. Yan, bago po tayo magmukbang, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinag-loob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Kaya din po mga viewers po namin. Maraming salamat po, Ma. Ito po salamat na lang sa inyong buktong nanak. Jesu Cristo namin tayo pagligtas. Amen. So yun, hugas na po natin ng kamay. Mukbang na po tayo.
Tapos naman po yung sa masarap na mukbang natin, napakasarap. Yung ating pata humba po, ito pong pork knuckle humba, matamis-tamis po kasi siya, tsaka malat-alat. So bagay na bagay ho kapag mas nagko-complement kapag nilagyan nyo ng suka. Sarap po. Tapos yung medyo kumunat na nga lang po yung yung back fat chicharon po natin, pero masarap pa rin po, bagay po siya. At syempre maraming salamat sa nagbigay po ng stars po sa amin, kay Ma'am Ella Orendin at kay Ma'am Shane 28. Maraming salamat po sa inyo. At bago po yan,